Huwag kayong dikit ng dikit dyan, hindi makakatingin na kayo dyan. No! Sulit na naman! Ayos na yan! Yan! Hoy mga ate, turong na sa inundan. Ano ba yan? Sige. Diretso mo na dyan! Yan! Gatlukin mo! Sumanan si George! Yan! Sige! Yan! Yan! Patuloy! Dalangan na! Nakatikim na? Okay. Lamang.